So karon guys, nung na po tawag ay ko ano, lubi. Lubi na po. Taasar pa kung lubi harap. Taas kayong lubi. Kagod. Pero may lamin nangangawat na dili mi masaktan. Tinuod lang guys, bayot guys. Siya kini na bayot. Ala, kamu ha? Kamu ha? Maro mong duha ha? Kasi na ko na siya, kasi na ko. Kisi. Siya pa na babaklaan sa akin. Ayan yan bro. Kaya mo yan bro. Ambakan mo lang yan, mahulog na yan siya. Sa'yo. Kahit ano, may tanga ka rin bro. Tanga ka rin sa usog. Nagdiri to ng mais. Wala pa ni ba? Ha? Dapat Bilis ulan eh. kasi ng panahon bro. Ang bilis kasi ng panahon. Simbilis ng katangahan mo. Gahagod. Nagluod na daw siya. Luod maganig na wong. Ikaw nagilahan mang gadiri oy. I mean. Naman, nangakat ready rin man. Ay nangwa sila ganang mga kanang kuan? Humay? Nay humay. La humay lang gikan kuan? Ako na umay. Ha? Ako na umay. Unsa din na? Buong. Puta, ang galing mo pa rin ba? Ang galing mo pa rin hanggang ngayon may utak ka rin sa utok. Buong jud mo kay kulay yelo. Ha? Oh, ano mo gudo? I'm here. I'm here. Pwede ko kayong tulungan. Shut up. Pwede ko kayong tulungan. Anong matutulong mo? Tutulungan kayong Magkabas. ano, Magkapas. kung meron kayong ano, pagkain diyan, tulungan kayong magkain. Tulungan kayong mag ano, kung may pera kayo, tulungan kayong bigyan niyo ng pera. Meron kami. Ito, kain mo, meron kami, meron. Kain mo nga. Basta Sabi mo, tutulungan mo kami kumain. Eh, kumain ka? Kainin mo. Sabay, dalawa. Huwag mo akong isabay. Bakla ng limon ba yun? Huwag mo ako. Sabay tayo. Itajak ang kamay. Guniti kayo mag-ulag lubi. Do it! Do it bro. Paa mo. Taas, sabot ng lubiya. Uy. Ginagawa mo parang nag-ano ka ng bakla dyan bro. Dolar na bitaw guys, no? Oo, tara guys, no? It's a prank. Sige, kuhan dyan. Nabalaan ni noon. Nabalaan ni noon. Salad. Ito mo rin sa kami. Abin niya glayo, no? Biis mo dito. Kaya makat-kat ko. Yeah. Wag. Wag na muna. Ito na ako doon. Sa Saan butong dali na yun? Ramen. Yeah. Ramen. Wag. Wow. Wag na muna natin pag-usapan. Okay, mambito na ako maabot to. Dolar na bitaw. Wow. Piniktan niya. Parang itlog na pinitik. Yung ginagawa mo. Isa lang ang kuhaon ako. Uy, wabi dapi kay mo pagkuha mo inyo eh. Kabalo mo manaka, buang. Ito na ako lagi batasan, no? Pagtanaw ra mo diya. Yung kuminom lang. Tanaw lagi batasan, no? Kay dear Cola. Nang nabiyala. Di naman nabutong nung, oy. Sabi nila na di mo ako gusto. Basta toko na ganin ako na muna na. Butong? Wow. Mabot ba sa akong Sarap. lalaki, Mas lami lalaki. pa rin sa inyo girls. Lalaki. Mas lami pa rin sa inyo girls. Lalaki na Butong lalaki. or girls? Pilihan ka bro. Butong or girls? Butong ko. Bakit bro? Sumbot kasi muyam. Sumbot. Ayaw. Ay, sabo. Butong di ang pilihan. Ginagawa mo. Oh my god. Ako na Hindi mo pagmuko. kasi kakain bro. Ba't hindi ka inom pala? Di ka mag-inom? Hindi ka pala inom. Abi na ako gihurutan nimo. Wala pa, oy. Hindi pa narot yan. Dami-dami yan. Paano marot yan ni ano yan? Malakihin eh. Oo yan oh. Paano ginagawa mo? Bakit kakainin mo yung sundang?
taon na kong buko. Pagina nyo. Hindi tao dito guys. Ato nga to karon sila dito guys. Kita kong pinagtripan ah. Pandekaw! Ano ikaw? Apat daw, apat. Ah, Apat daw. kasi alam mo, alam ko talaga mga language sa ganyan. Hindi ako malibak sa mga ganyan, bro. Apat daw ingon nila. Tulad na natin. Tulad na natin. Unsay ko nila? Apat. Apat? Ay, ginagawa mo apat. Bakit magsabi siya ng apat? Oh, lagi ko man apat unya. Kay tulad na natin. Tulad na natin. Kasi guys, Magbisaya ka kasi. so guys, Hubog. Hubog. iya ko bug. I'm hungry. Makainin kita. Ayaw. Umaga na naman at ikaw ang katabi. Wow, tama-tama gid bro. Oh. Gusto man tama-tama ra. Oh, ganito, Tama oh. ko nagbuka tama-tama dira. Baka tama-tamahin ko mukha nyo. Kalami. Tabang. Kat, oy! Naunsa. Ako lang naman to eh. Nanakaw kayo, dinabay niyo pa ako. Punta pa kayo to, so magnakaw lang pala tayo. Ay. Welcome to my guys. So nag-vlog day ko, gamay. Nag-vlog lang ko gamay no. Ano yan? Shout out sa ilaha. Shout out kay Madam. Ate Cha daw to. Shout out sa ilaha si Rican Tibero. So, kasi pangalan nimo? Jan Steven. Ha? Jan Steven. John Steven. Yes. Si Madam ay si Ma'am ano. So busy kasi sila. Kasi pangalan nimo, Ma'am? Christine, Christine. here sharing our life story. Hi! Welcome to Okay. your vlog! Okay, yun yung pangalan nimo. Ay, ako na si Kwanday. Ay, hi sa. Ah, hi, ana. Hi. Ako na Love si you. Juan. Ako na si Junard. Bisin. Taga Amua. Taga inyo ah. Asa inyo ah? Dito sa Muntay. Muntay ay ubanan na ko nila guys. Atay guest karon guys no. Sila ang guest na to. Duha sila. Di paila-ila mga tao diya. Shout out sa sila ha. Sa pangalan nimo? Kisil Ann M Dugo. Isa pa, ikaw. Sa pangalan nimo? Kimberly Ibanez. Sila na ko ni. Ikaw, shout out. Shout out sa akong pangalan. Shout out sa iyong pangalan. Shout out kay Madam. Oh, sabi niya. Ano na, email? Email? Sige, pangalan kayo dito nimo? Kinet. Oh. Sa pangalan mo? Ha? Christian. Ikaw? Kani mo ni ang pinakamayo mo kan ganyan na guys. Rapper ni. Oh, rapper. Rapper. Okay, dito sa